for today. So, ayan. Mag-aadobo tayo ng atay ng manok. So, ito, pinakuluan na natin yung ating atay ng manok. Then, tinapon natin yung unang sabaw. So, meron tayong onion, ginger, garlic, then sileng, green. So, meron tayong pamintang durog at soy sauce. So, let's start cooking. Painitin muna natin. So, ilagay na natin yung ating onion, ginger, at garlic. Ilagay na natin yung ating pinakuluan na atay at balon-balonan. Lagyan natin ng bayleaf. So, lagyan natin ng soy sauce. Lagyan natin ng vinegar. Lagyan natin ng sugar. Sugar. So, lagyan natin ng water. Then, takpan mo lang natin. Wait na lang natin yan na kumulo. Then, matuyuin natin. Ayan, nag-evaporate na yung sabaw niya. Para mas lalong sumarap yung adobong atay natin, lalagyan natin ng magic syrup. Ayan, para complete ricado talaga siya. So, ayan, konti na lang yung sauce neto. So, ilalagay na natin yung ating sileng green. Para so yan, lagyan natin ng chilli flakes. Ayan, chilli yan, lagyan natin.
Para medyo maanghang yung adobo natin. Yan, okay na yun. Kaya sobrang anghang. So, wait na lang natin to na mag-evaporate yung sauce at matuyo.